Paano daw si Hagmo? Wala na palang anak mga kasinag si Upay. Thank you Lord pa rin kasi nakabayad tayo. Yun naman ang importante mga kasinag. Ay mga kasinag, magandang hapon po. Ayan yung anak kong panganay. Pinauwi ko muna kasi pabalik-balik ang lagnat. Kaya ipapagamot ko muna. Hindi alam nung dalawa niyang kapatid na umuwi siya. I-miss na daw nila si ate. Kaya titingnan natin yung reaksyon nila pagdating kasi isusurprise niya daw yung dalawa niyang kapatid. Nakita nung anak kong lalaki mga kasinag si ate niya kaya hindi namin na-surprise kasi naunahan niya kami. Si Bunso na lang hihintayin namin. Ayun na si Bunso mga kasinag. Mas kunwari sa inyo ng kapanan. Hello. Nayugad ako. Kanta nalugad ka? Hindi. Nag-iriwal guide ka mo? Parati kami. O bakin? Matag kilo na no. Nag-urundo kami tapos ito nagpagaw chichiriya ako. May mga chichiriya nga ko tapos pag yung kato nagtirikti kami. Tapos nag-ano kami kato. Nag-ano ka mo? Nag-ano ka mo? Nagpaangkat mo. O, tapos? Hala ko na kami. Nahili kami ninang te. O sige na, bango na. O ano na, payo mo ito. Grabe ang dandrap. Siguro nakiiwal ka, no? Dali nga ni. Bati ko na. O, bati ka, sige. Dahil mo lugod na abot si ate mo. Ayo, pati tuloy. May si ate mo? Hirak man. Si Ate Tulin. Hirak. Bakit yun atikot? Yo, si ate mo kat? Yaon. Oo, siyempre dahil man talaga siya nag-uli. Si ate mo kuli nag-uli. Kay bahan si Jean Marie. Taday man daaram kang mama niya na ano. Mama mandang. Ano? Wow, gayon kang buhok. Kanina. Okay lang, maski dahil mo naabutan si ate mo. Uray ko na ito. Chantoyag na ako. Paano ko ta si hag mo kay ate? Araw ka ni. Paano ko ta kay mo kay ni hag si ate mo? Ay, pagod. Pailis niya ako sa ko. Ate! Ate Kulin! Paano? Paano da si hag mo? Araw ka ni. Yun, grabing miso na maray si ate niya. Maali na kita ko sa bago. Wala ka maduman at saka. Iyo. Amay, ihatod ta ka. Tapos makaabot ko, mauli tulis ako. Mababita ako. Ano, maugma ka na? Iwan na. Kaya maduman lang pati ako chinabanggi. Kiss mo ate. Hambog talaga mama ko. Sinunay mo nga, dahil minaano, tanailig kami ni Nunoy. Magpakain na tayo mga kasinag ng ating alagang baboy. Masaya na si Bunso kasi nakita niya si ate niya. Isang buwan na kasing hindi nakakauwi dito si Kulin. Kambi! Hello, Kambi! Kambi! Naglulukso-lukso ba gabi? Oo, nagkasarabod na ang ina. Isan muna natin mga kasinag kasi madumi. Mamaya ko na lang itapakita sa inyo pag nalinisan ko na. Tapos na tayo magpakain mga kasinag. Ayan. Medyo madilim na. Tapos na silang kumain. Wala na palang anak mga kasinag si Upay. Naibenta na namin. Ito naman yung mga anak ni Star. Ito na lang mga kasinag ang natira. Ayan. Medyo malalaki na. Naggatong ako mga kasinag kasi grabing lamig. Binabaok ko ulit yung mga trapal. Ayan.
Itinaas ko na sana yan kasi ilang araw na ring mainit ang panahon. Kaso ngayon sobrang lamig na ulit. Ayan, kumakain na din sila. 5 araw na ang nakalipas mga kasi nagsimula nung naibenta namin yung mga anak ni Opay. Kaya bukas papabarakuhan na namin siya. Ang usok, mausok mga kasinag. Medyo nakakalungkot nga lang mga kasinag kasi yung pinagbentahan namin ng mga anak ni Opay, na-shoot lang lahat sa pagkain ng mga baboy. Kasi nung nagbubuntis sila, wala naman kaming kapital talaga sa pagbababuyan. Yung mga pagkain nila, nangungutang kami kapag wala kaming pambili. Kaya nung naibenta ko, binayaran ko na. Pero thank you Lord pa rin kasi nakabayad tayo. Yun naman ang importante mga kasinag. Malay natin sa sunod, medyo marami na ang ianak ni Opay. Bawi na lang tayo sa sunod mga kasinag. Ayan si Colleen. Ayan, hanggang dito na lang po mga kasinag kasi gabi na po. Mag-aasikaso pa kami sa bahay. Ayan, magluluto pa kami. Wala pa kaming hapunan mga kasinag. Kaya hanggang dito na lang po muna mga kasinag. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye!